sa my YouTube channel! So, for today's video, magte-thank you ako sa ating 100 subscribers! Sa mga nagtiwala po, sa mga ginagawa kong kagagahan, chars! Pero, for today's video, gagawa tayo ng soft, dewy, everyday makeup. Yan. So, yan. Since, dewy makeup daw yung mauuso ngayon before yung mga matte, 'di ba? Yung kasi nai-influensyahan na tayo ng mga Koreano na yung mga skin nila, yung mga dewy, 'di ba? Yung mga ganyan. So, yan, i-share ko din sa inyo yung secret kung paano naging dewy yung aking face. So, mag-start na tayo. So, ano na tayo? Pangalan nito. Moisturizer. Ano, ang tagal. Diba? So, yan. Nakapag-moisturizer na ako. So, gagamitin ko yung Maybelline Fit Me na dewy and smooth. So, since dewy yung gagawin natin na makeup, dewy yung gagamitin natin na foundation. So, yan. In shade Sandy Beige. Yan. Lagay na ako sa aking hands. Blend mo lang. Blend lang natin siya. Tingnan natin kung dewy talaga yung foundation. Pero, dewy naman yung aking face. So, yan. Reveal yung secret after this video. Kung paano nyo ma-achieve ang inyong dewy skin. So, marami kasi nagtatanong, bakit wala kang tagyawat? Pero meron po akong tagyawat. Bakit ang ganda ng face mo? So, yun. Bakit ang kinis ng face mo? Pero, yung blemish, try natin kung mawawala siya dun sa bago kong ginagamit. Yan, blend mo lang. Blend lang natin. Ha? Since may kilay na ako, nakapag-kilay na ako kanina. Yan. Yung dewy nga niya. Kasi guys, yung Luxe Organic Soothing Gel, parang parang maganda siya, parang nag-glass yung skin. So, yan. Isiset ko lang siya ng powder. Magsiset ako ng powder, dewy na. Pero okay lang. Tingnan natin kung ano yung magiging outcome niya. No? Konti lang naman. Doon lang sa part na oily. Yan. So, since may kilay na tayo, let's have the eyeshadow. Gagamitin ko yung Huda Beauty Coral Obsession. So, peachy, peachy shade. So, yan. Tingnan nyo siya. Peachy shade. So, yan. Let's have the base. Teka, i-swatch ko muna siya kung maganda siya, ha? Kasi first time ko lang itong gagamitin. Yan siya. Oh, ang ganda ng mga kulay niya. Ang neutral, tapos, parang, ang sarap niyang i-blend, no? So, yan. Let's swatch first yung itong shade na yellow. Kung pigmented siya. So, ayan, ang ganda. Kita ba? Next, itong shade na mas ma-orange. Wow! Oh, ganda. Doon muna tayo sa mga matte. Ito. Mas darker. Mas lighter siya. Sunod yung yan. Yan, mga neutral lang na pwedeng pang everyday ganun. Pang office, pang school. Yan o. Mas neutral.
Ito yung red. Palong-palong red. Next, orange. Powdery yung pan niya. Tayo sa glitters. Ay, wow. Ganda ng glitters. Oh. Next. Dalawa lang yung glitters niya. Pero ang soft. Ang soft ng glitters. Wow, orange. So, start na tayo for our base. Let's have the lighter shade ng orange. Itong shade na to. Wala siyang pangalan eh. Yan. Wala, parang ang ganda nito. Excited ako. So, let's have the base. Oh my God, ang ganda niya. Ang pigmented niya, guys. Lalagay ko yung link sa description box. Pwede kayong order dito. Ang kulay ng mga niya. Kahit yung before, yung ginamit ko na black. Wow. So nice. Ganda. Peach yung dress ko. Peach yung makeup natin. So, yan. Nagdagan natin. Ang ganda niya, guys. So, next, yung ating lagyan natin siya ng ibang color para yan. Let's have this mas ma-orange. This one. So, blend lang natin yung glitter and the matte. Para hindi siya maglutang. Hindi siya mukhang nakaibabaw dun sa ating matte na eyeshadow. Kailangan lagi siyang i-blend. Yan. So, yan na. Diba? So, next yung ating maglalagay tayo ng liquid eyeliner. Kaya lang, konti lang, hindi siya masyadong full. Ayan, ginupit ko nga pala yung hair ko kasi masyado na siyang mahaba. Tapos, wala nang napupuntang vitamins doon sa dulo. Medyo dry na siya. So, yun. Na-share ko lang. So, next, maglagay na tayo ng ating liquid eyeliner. So, hindi ko gagawing full para pwedeng hindi siya pang everyday, pang office lang, ganun. Para lang mabuhay yung ating eyes.
liquid eyeliner, parang nabubuhay yung mata mo, tapos yung sa eyeshadow, diba? Parang nag-aano siya, nabubuhay. So, lagyan natin yung ating under eye using the pencil brush. Where's my pencil brush? So, yan. Mix natin yung dark and the lighter shade. Peachy eyeshadow. So, next, mascara tayo. So, gagamitin ko yung, itong last sensational ng Maybelline. Para, ayun. Ayan na siya. Next, yung ating contour. Contour tayo. Ito yung Squad Cosmetics na contour palette. Nadadark ako na masyadong madark yung pang contour niya. Kaya ko. Yan. So, next, lagyan natin ng contour ang ating nose. So, as I've said, I'm not professional doing the brush contour. So, let's have the pinky finger here. Mataas. Yan. Tapos, tsaka ko na lang siya i-blend ng brush. Blend ko lang siya. Diyos ang katangusan ng ilong. So, yan. Next, yung ating, let's have the highlighter. Here. Kabila. Para mas doing-dewy siya, diba? Mas doing-dewy. Ito, ganito. Lagyan natin yung inner natin ng glitter. Ayan. Tapos, pag nag-highlighter ng nose, ito lang. Here. Lagyan natin ng parang tulay. So, yan lang, guys. Then, lipstick. Gagamitin ko yung Maybelline ng Sensational Liquid Matte Lipstick. Shade Best Babe. Natural look na lipstick.
guys, ang ganda na niya. So, para magmukhang mas dewy siya, maggamit tayo ng setting spray ng Luxe Organics ng Beauty Mist nila. So, yan. O, tingnan nyo guys. Mas dewy siya, no? Pagka naka-setting spray. Yan. So, yan. So, ayan na siya guys. Ating, Peachy Dewy Makeup na magta-trend daw ngayong 2021. Yung mga winter look, mga summer look daw na makeup ang magta-trend ngayong 2021. So, Happy New Year everyone! So, sana nagustuhan nyo yung video. Comment below if nagustuhan nyo yung video. So, that's all for today's video. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel for more update and upcoming videos. Bye!